Ayan guys, hello, good morning guys. Oh my god, ang ganda ng araw namin dito sa England. Guys, oh my god, ang ganda ng araw namin dito sa England guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan tingnan nyo yung ko, bed ko. Ayan may ilaw. That's the sun guys. Ang ganda. Pero medyo malamig pa rin. Kaya, ewan ko ano nangyari sa lighting ko. Medyo Ayan, dito tayo. Medyo wala akong nilagay sa ko guys. Naglagay lang ako sa mukha ko ng moisturizer this morning. Kasi, ewan ko nagka-breakout talaga ako guys. Ang dami kong at saka dito. Dahil nga as I've said, parang allergy ako sa mask. Yung yung anong tawag doon, yung guard ilagay dito, yun yung hook or something. And hello guys, good morning pala, good morning. It's it's already 8:30 here in England. Actually off ako kagabi, pero medyo paos yung boses ko guys kasi supposed to be na ako matulog sa hapon na, pero natulog talaga ako sa araw kahapon, around 11 o'clock ata sa morning. Tapos nagising ako alas 8 ng gabi. Ayun na, gising na talaga ako guys. Kaya, ayun, natulog ako ulit mga alas 5 na. And then nagising na naman ako mga 7 or 8. Hindi na ako nakatulog. Lang ako, pikit-pikit lang ako. Kaya sabi ko, maligo na lang ako kaya para ma-freshen up. So, ito pala yung binili ko sa guys, yung medium na binili ko sa Serna. Kung nakita nyo yung ko, nakita nyo yung vlog ko, ito yung binili ko na stripe sa Serna. So, sinuot ko na guys kasi medyo maganda yung maganda yung panahon. So, wala pa akong kain since kagahapon. Oh my God, 24 hours na wala akong kain. So, pero hindi man ako nag-slim down, guys. Oy. Napaka-ano ko na, guys. Napaka-anong tawag doon. Pale ko na kailangan ko lumabas at magpa-araw. Kailangan ko magpa-araw. Punta muna tayo sa kitchen, guys. Kasi nung isang araw pa yung minamarinate ko, 48 hours na yun. 48 hours na yung minamarinate ko na na barbecue chicken. So, yun ang gawin natin. I-grill natin, guys. Kasi, bumili ako ng grill na pang pang indoor. Sabi, smokeless daw siya. Pero hindi siya coal ang gamitin mo, kuryente. So, i-check natin guys kung gagana yun kasi hindi ko pa na-try. But, try ko naman na i-on siya. Okay naman siya. So, pero hindi ko pa talaga siya na-try na lutuan. So, kaya nag-marinate ako ng ng chicken nung 2 days ago para i-try ko, supposed to be kahapon. Kasi pagod talaga ako guys kasi medyo may monthly din ako, may monthly period, kaya ayun. So, punta tayo sa kitchen ko guys. O diba guys, ang ganda ng araw, look at that, ang ganda ng sinag ng araw. O diba? Ang ganda. Parang ang ganda talaga guys. So, ang dumi na ng ko guys, ang dumi na ng window ko. Hindi ko yan malinisan. Ewan ko kung kailan ko yan malinisan. So, punta na tayo sa kitchen. Pa yung kitchen ko, guys. Walang kailaw-ilaw. Ayan. Walang kailaw-ilaw kasi grabe yung mukha ko. Bye! Ayan yung kitchen ko. Ang dumi guys, ang dumi. Medyo hindi pa ako nakapaglinis. Ayan. Okay naman siguro, ganun lang. Tsaka tingnan natin yung binili ko na guys. Yung binili ko na grill. Tingnan natin kung magwo-work siya. Dito ko na lang siya ilagay sa sa top ng cooker ko kasi kung wala kasi akong kaya pala kahapon may nalimutan ako sa town. Wala pala akong extension wire kasi medyo yung wire niya medyo lang short, kaya I need a longer one, kaya ayun. Kunin ko muna guys So ayan na guys, as you can see, ito yung nabili ko na na
Na-unbox ko na kasi yan. Kasi gi-check ko kung nagwo-work siya. Gi-check ko naman okay naman. So, ito yung ayan. Tapos, dapat tayo maglagay ng water dyan. Para siguro hindi Sa instruction kasi, dapat mo maglagay ng water. Meron dyan minimum at saka maximum. So, lagyan muna natin. Ayan. Ayan. Dyan. Siguro lagay ko lang siya sa minimum. Kasi, nabasa. Ayan. Lagay ko lang siya sa minimum, guys. At saka sabi, dapat talaga nasa minimum siya. Minimum to maximum. Minimum lang ilagay ko. Tapos, lagay natin to. Check natin kung nag-anahan. Natural lang daw yun, guys. Kung i-on nyo, tapos may something like amoy, natural lang daw yun. Kasi, ayan. As you can see, nagpa-function naman siya, guys. Ayan, may ilaw. Ayan, so ito lang yung control ng heating niya. Ayan. Tapos, kung masyadong mainit na siya sa, sa number 2 niya, bigla lang yan siya mag-off para mag-cool down at tapos mag-on na naman. So, I'll put it in number 2 para medyo siya. Ayan, nag-init na ba guys? Ay, nag-init na talaga siya, guys. I can tell that it's working. That's it. Ko muna siya, guys. I-mix ko muna kasi baka Sa number 1 ko muna nilagay. Yung chicken natin. Ayan. Ginawa ko to siya nung guys, nung isang araw. I-marinate ko. Ayan. I think that's fine. Saka nasaan na yung ko. Pag-ikit. Nakita niyo ba, guys? Di ba siya? May brush ako dito na hindi ko ginamit. Lagyan natin. Ay, okay naman siya. Ay, diba? Matagal ko na talaga gusto bumili ng ganito, guys. Kaso, alam mo na, later yung natin. So, we're gonna put our chicken. Guys, kung nandito lang kayo, guys, kung maamoy nyo, ang bango talaga. Ayan. So, yung sauce, guys, dito ko nilagay, nilagyan ko ng olive oil para yan ang ipalit ko sa chicken. Wala lang, nakita ko lang to na ganito. Like, kung magbibili ka ng bibili ka ng, diba? Bibili ka ng barbecue. Sa tabi-tabi, o sa mga barbecuehan. Diba ganon? Dapat may ganyan. Ito lang ako sa top ng ko, guys. Top ng cooker ko. Ayan. So, electric siya. Dito na lang natin siya ilagay sa Tsaka, lagyan natin ng sauce.
Ayan, para hindi siya mag-dry. Tsaka portable siya, guys. Ano siya, as I've said, pwede nyo siya dalhin sa labas or sa sa picnic. O, diba? As you can see, guys, it's working and I'm really happy. I don't know how long it will last. Kasi hindi naman siya masyadong mahal kasi nabili ko lang siya like 30 plus something pounds. So, hindi ko alam kasi yung review naman niya okay. Tapos yung ibang review, of course, hindi naman lahat talaga 100% na okay. But as you can see, walang smoke, hindi ako nagluluha, hindi masyado mainit, and then nandito ako sa loob ng bahay ko, hindi ako kasi wala naman sa hindi pa nakakaalam, guys, I'm living in a flat, nasa second floor ako, 2-bedroom house, so ako lang mag-isa, kaya hindi ako pwede mag-grill ng charcoal dito kay baka mag-alarm or what. Pwede naman ako kasi dito sa kitchen ko, malaki yung bintana ko. So, pwede ako pwede mag-grill ng charcoal. Pero ayaw ko kasi ng mausok, guys. Ganun kasi masakit sa mata. So, naghanap talaga ako ng smokeless na grill na pang-indoor. And then, nakita ko to. So, hopefully, okay siya. So far, okay naman. So, hindi ko lang alam kung siya, madali ba siyang masira or what, kasi first time ko siyang ginamit. So, we'll see, guys. Ayan, guys, i-open ko din yung bintana ko. Ayan. Diba malaki yung bintana ko? Ayan. Malaki yan, guys, pero ganyan lang kasi medyo malamig pa, kaya ganun lang ang yung ko. Ayan. Ayan na, guys. Gutom na ako, guys. Ay. Na naman natin. Baliktad na lang ako ng baliktad, guys. Kasi matakot ako ma-overcook or masunog. Pero okay naman siya.
maano na talaga siya na ano. Ayan. Malaki kasi siya guys, kaya dyan ko yan. Siya lang mag-isa dyan. Itong isa medyo maliit, kaya dalawa sila. Ano ba ito? Walang kainit-init. Sa ano ko ito nabili guys? Sa Amazon, UK. Pero meron naman talaga siguro ito sa Pilipinas. Kasi marami na diba sa Lazada, sa Shopee, diba? Marami na. Kaya ayun. Oh dear guys, munti ko na nakalimutan. Naghiga-higa ako. Ay ko, oh my god, yung ano ko chicken ko. Baka nasunog na. Yun naman guys, ayan na. Ay! Ayan na, ay! O, diba? Ala, ang ganda. Guwapa kayo guys. Guwapa kayo. Akong chicken na luto na. Ay, lang. Worry ako sa ano guys, dito sa makapal banda. Baka ano, hindi siya maluto. Diba? Tingnan nyo guys yung pagkaluto niya. Look. O diba? Well, alam ko guys, nag-smoke siya pero sa ano niya yan guys, sa anong tawag doon, sa mantika niya. Natural lang naman talaga pero hindi talaga siya ano guys, hindi talaga siya masakit sa mata. Natural naman talaga mag-smoke yung mantika guys kasi medyo ano yung chicken natin, medyo matabain siguro. Kaya ayun. Do I need to put more water? I don't know. Basta ikat ko nga yan guys, baka hindi maluto kung makapal na. Nakakat naman siya. Nakat naman siya. May ano, palabas na ng mga ano, yung mga motor nila. Kasi summer na. Palagyan natin siya. Shush. Shush. I'm so happy. I'm so happy talaga. Ang lamig guys, close ko muna tayo mga. Close ko yung ano ko guys, bintana kasi yes, napakalamig. Although maano talaga guys, kaya talaga ano, pag paglabas kayo sa bahay, feeling nyo malamig, tapos nagpainit kayo, hindi nyo alam na nagsa-sunburn na pala kayo kasi naghahalo yung lamig at init. Maganda yung araw, pero malamig. Kaya magtaka kayo guys, ba't naman ba sila naka-jacket na mainit, may araw man? Eh, malamig eh. Malamig talaga guys. Gutom na ako. Ay, Diyos ko, Maria Josep. Lord. So, I need talaga i-open it. Ano ko na rin? So, ayan na guys. As you can see, luto na siya. Kinuha ko na yung isa guys, yung maliit. Ayan, oh, luto na siya. Gutom na ako. Overall guys, it's so far, as I said, okay naman, naluto naman, pero problema ako sa aftercare guys kasi kailangan ko talaga yan linisan. And look at that.
Nag-ano kasi yan guys, bakit na itim yan? Kasi nilagyan ko kasi ng a little bit of brown sugar. Alam nyo naman yung sugar, pag maano talaga, mainitan, maluto, mag-ano talaga siya, medyo sunog yung ano niya. Pero hindi naman yan siya mapait. Yan. Dito kasi o parang ano, yan. Kulang pa siya konti. Pero ito, tama na to. Okay na to guys, kasi kung hilaw naman yan sa ano, sa ilalim, kakain na tayo ng steak, diba, na medyo medium rare or something. So, okay na din yan. Mag-ano nga tayo ng kilo nga tayo ng isda, diba? So, okay na yan. So, that's it, guys. I know, naglalaway kayo, but I'm sorry. Hanggang tingin lang muna kayo, kaya labas kayo doon, magbili kayo ng barbecue or mag-barbecue kayo kasi mas mura kaysa bibili pa kayo. Diba? Although, it takes time, effort, and medyo mapagod ka. Pero sa panahon natin ngayon, kailangan talaga natin mag-tipid. Kaya kailangan magkain lang sa loob ng bahay para less gastos. O, diba? As you can see, guys, ano ba? Palagi na lang as you can see. Ayan na yung maliit ko ng isa. Kinuha ko na siya, guys. Ayan, kinuha ko na siya kasi luto na siya. So far naman, okay naman. I'm gonna taste it, guys, kasi nagutom na talaga ako. Init. Sarap, guys. Dalahan. Sarap. Gusto ko nang kumain. Tsaka magkamay. Ang sarap. Ang sarap talaga. Baka may itim yung ipin ko. Ang sarap. Ang sarap, guys. So, I'll see you later, guys. Kakain muna ako. I-prepare ko muna yung pagkain ko and then I'll get back to you later. Ayan na, guys. Lutong-luto, guys. And look at that, the color. And the taste as well. Na-taste ko na siya kanina. Ang sarap. Na-follow ko lang yan siya sa guys. Isa sa mga recipe dyan sa i-search nyo lang sa Google. Barbecue chicken. Actually, hindi ang search ko, guys, hindi barbecue chicken. It's barbecue pork. Chicken yung ko, bahala na. Okay naman siya. Ayan. So, ayan na, guys. Tapos na yung barbecue natin. Ayan na, guys. Nakita nyo? Yan na yung barbecue. Chicken barbecue. Ang sarap, guys. Natikman ko na itong maliit. Masarap. So, iwan ko na kayo. And then, kakain na ako. Hindi ko na lang i-video yung pagkain ko kasi baka maglalaway kayo. So, thank you so much, guys. And thank you again for watching my videos. At saka sa mga bago dyan, at saka sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, some like, and share. Thank you. Stay safe, everyone. Thank you.